Welcome to my channel mga kamamo. Ngayon naman ay magluluto tayo ng maruya. Turo ko sa inyo kung paano magluto ng maruya mga kamamo. Please stay, keep on watching and enjoy. Thank you. Ito ang ating mga ingredients guys. Meron tayong saba. Meron tayong flour. Meron din tayo ng pulang asukal. Na nating magbalat ng saging guys. Balatan na natin siya. Then hiwain natin sila na maliliit. Ayan guys, tapos na siya. So mag-umpisa na tayong Haluin na natin siya guys ng tubig. Haluin natin siya. So okay na siya guys. Ano na siya, tama na yung lapot niya. Lagay na natin yung sugar. Kunti lang para iwas na. Hinitin na natin ang ating kawali guys. Ayan guys, tatlo lang yung kasya. Tayo natin siya ng golden brown bago natin siya ibaliktad. So, i-review na natin yung mga susunod. Baliktarin na natin siya guys. Ayan, sakto lang siya. So ayan guys, sakto na yan. Lagay na lang natin dito sa strainer para mawala yung mantika niya. Saka pwede, ready to eat na siya. Yan. Yan, para mawala yung mantika niya. Hindi siya healthy kasi. So yung iba guys, nilalagyan pa siya ng sugar sa sa ibabaw. Pero ako, okay na yan kasi mahirap naman yung maraming sugar sa katawan, mali sa health natin, lalo na sa ating mga medyo may edad na. So kailangan nating bawasan ang sugar. Pinapapak na ng jowa ko. Bon. Hey, it's me.